In today's video, mga ka-jungle, ay pag-uusapan natin ang mga halaman na for beginners. Kung nagsisimula ka palang magtanim ng mga halaman ng mga ornamental plant, ito ang mga idea ng mga halaman na para sa inyo. Kaya naman, tapusin mo ang video ito hanggang dulo para malaman mo kung ano ang mga halaman na bagay sa inyo. Hello mga ka-jungle, welcome again to my YouTube channel and my Facebook page. Nung dati, nagsisimula palang ako magtanim ng mga plants, hindi ko pa alam kung ano ang mga plants na itatanim ko. Pero kasi mahilig na akong mga plants noon kasi mga ka-jungle. Noong nagtatanim ako sa aming gilid ng aming bahay. So, ang yung mga tinatanim ko doon, tumutubo naman sila kasi mga outdoor plant. Pero kung gusto niyo mga indoor plant or mga ornamental na gusto niyo for beginners o uh, parang panimula sa inyong pagtatanim, ito yung mga plants na i-recommend ko. First plant na i-recommend ko mga jungle na for beginners, ito din ay ang ating mga fern. So, nandito na yung ating fern. Ito po ay naidus, ang kanyang scientific name. This plant is a very uh, thriving, our um, temperature here in the Philippines kasi native din po ang mga fern. Ang kinaganda dito sa ating mga fern na ito, ay hindi po siya mapili ng soil mix o yung kaniyang mga at uh, tataniman katulad ng, pwede po siyang mabato, pwede po siyang clay, pwede po yung normal soil lang. So katulad dito, meron po akong, uh, this is a Boston fern yung mga fern natin, very easy lang po siya itanim and then patubuin. So, for beginners din po ito, kasi nung nagsisimula pa lang ako ng halaman, is nandito na po yan. So, magti-three years na po itong halaman ng mga Boston fern ko. So, this one is thriving sa ating indoor and outdoor. Kahit dito sa full sun, kayang-kaya niya itolerate kasi epiphytic kahit epiphetic plants siya, kapag ma-adapt niya po yung temperature ng isang lugar, tutubo at tutubo po ang isang halaman. Kaya naman recommended ko din ito para sa mga beginner. So, tignan nyo naman, napaka-lush ng ating Boston Fern mga ka-jungle. Ayan o. Diba? Napaka-lush. So, pag-usapan naman natin kung paano ito alagaan. So, ang pag-aalaga ng ating mga Boston Fern, so, araw-araw po ang pagdidilig dito. Kung busy naman po kayo, pwede naman siyang uh, lag, diligan alternately. Kaya-kaya naman itolerate. Kaso lang, expect na magkakameron po siyang mga brown leaves o mga crispy leaves. Pero okay lang naman kasi mabilis lang sila tumubo at maparami. Yan, yung ating mga Boston Fern. When it comes to sunlight, wala naman kayong problema dito. ba diba? tinok ko naman na yung full sun kayang itolerate at indirect sunlight. So, ang sunod naman na halaman na panimula. Ito ang ating mga caladium plant. So, ating mga caladium plant is best for beginners o magtatanim pa lang ng halaman. Kasi ngayon, ating mga caladium ay dormant plant siya. Meaning to say, kapag dormant plant siya, even though mamatay po siya yung ating plants na caladium, meron bulb yung kanyang roots, yan po yung magsisilbing tutubo ulit. So, ayan, tignan nyo naman, ito ay nag -dormant, tapos tumbo na naman yung ating mga caladium. Ito po ay white Christmas caladium. Marami ako dati nito, kaso kapag nag po yung mga ganitong halaman, um, expect na mawawala po lahat ng mga dahon, pero babalik naman po siya when it comes to blooming season. Ang so, pag-aalaga naman ng ating mga caladium plant, pwedeng-pwede -pwede po siya sa indoor and outdoor, and then sa mga landscape garden. Ang kinaganda dito is, kahit nyo po siya diligan alternately o pag, basa, pag hindi na po basa yung kanyang soil, pwedeng-pwede mo po siyang diligan. Yan. So, simpleng-simple lang ang pag-aalaga ng ating mga kalinyo. Naman na halaman na for beginners ay itong ating mga rubber tree o uh, rubber plant. So, ang ating rubber plant, this one is uh, burgundy rubber tree. So, rubber tree is one of the easiest plant, house plant. Nagiging hard plant lang siya if ever magpapropagate kayo. Pero, okay naman din po kapag sa uh, water propagation. Pero sa pag-aalaga, mga ka-jungle, for, for example, bumili kayo ng halaman na ganito, and then ilalagay nyo sa inyong sala or sa loob ng bahay, kayang-kaya niya i-tolerate ang low light and sunlight. Kaya naman recommended ko ito mga jungle So ang pag-aalaga naman ito ang ating mga rubber rubber tree plant, very easy when it comes to sunlight. Um, kahit shade lang, huwag niyo naman tutok yung full sun, basta shade lang, okay na po yung ating mga ating mga rubber tree. And then, when it comes to watering, hindi naman po siya palaging dinidiligan kasi makapal yung mga dahon pag dry na yung soil, doon na yung magdidilig. For example, tuyong-tuyo na po siya. Yun, doon na po kayo magdidilig ng ating mga rubber tree. Pero, uh, sa ngayon, summer na summer, araw-araw po ang magdidilig nito. So, ang next naman na halaman, syempre, familiar kayo sa halaman na ito kasi makikita nyo ito sa mga mall or sa mga establishment. So, this one is a philodendron green emerald. This one is a lucky plant also. And uh, Um, easy plant lang. Kaya naman, sinama ko siya dito sa for beginners dahil, uh, syempre, kahit uh, uh, i-neglect mo lang ang halaman na ito, tutubo-tutubo talaga at dadami. Tingin naman, kinat ko lang ito, tumubo na naman yan. So, phelodendron green emerald, when it comes to the sunlight requirement, it's very easy mga jungle. Kahit nga full sun, kaya-kaya niya i basta meron lang po puno nakakapitan. And then, yung sa indoor naman, kayang-kaya -kaya niya din itolerate ang low light. So very easy yung mga Philodendron Green Emerald and it's a common type of Philodendron. Kasi may mga iba't ibang Philodendron na mga rare species. So ang next naman na halaman natin mga ka-jungle ay itong ating mga Spetaphilum o mga Peace Lily. So kung makikita niyo sa halaman na ito ay parang mahirap siya alagaan, pero hindi niyo ba alam na itong halaman na ito ay pinaka-easy di ay natotolerate nila ang low light. So bakit ko po sinabi na best din ito sa indoor dahil nagbibigay po ito ng oxygen sa atin. Kapag marami po kayong mga peace lily, lalo na kapag namumulaklak, nagbibigay po ito ng oxygen. Gaalaga naman ng ating mga peace lily when it comes to sunlight. Ayon na lang na sobrang mainit kasi nag-crispy leaves lang po siya doon po siya dapat sa malilim lang na lugar. Katulad dito sa mga ilalim ng puno o sa mga um, terrace, pwedeng-pwede po siya ilagay doon. Tapos ang pagdidilig naman dito, kapag dry na po yung soil niya o tuyo na, doon na kayo magdidilig. simpleng simple lang, pero pareho lang naman sila ng care tips sa mga lahat ng mga plants na banggit ko kanina. Ang pinakaiba-iba lang, syempre, ang mga estelo nila sa sunlight requirements. So, so hindi naman kinakailangan na green thumb ka talaga mag-alaga ng mga plants. So depende po yun sa dedication mo sa pagtatani Yun ng ating uh, oh, yeah, plant at jungle. I hope na nagustuhan nyo ang ating episode for the day and if you do don't forget to subscribe and share this video, follow my TikTok and then Instagram and Facebook page. So maraming salamat sa panonood and I will see you next episode. Because more plant, less stress. I am a plant content creator. Of course, marami akong plants. Of course, I am a plant content creator. Dapat kumakain kami ng halaman. Mmm, masarap. I am a plant content creator. Of course, dapat alam namin ang mga scientific name ng mga halaman. Monstera deliciosa. Monstera adansonii. Felodendron silum. Epiprinum pinatum. Spetophyllum varigatum. And this one is a Pachera aquatica. Of course, I am a plant content creator. Meron akong mga pampaswerteng halaman. I am a plant content creator. Siyempre, wala kaming arte. Be, kunin mo nga yung gloves ko. Sobrang dumi. Ayoko maghawak. Baka magkag-germs ako. <laughs> I am a plant content creator. Of course, hindi kami nauubusan ng content. Katulad dito. Ano kayang halaman ito? Di ba familiar ko nito? Ito ang moringa. Ito ay anti-cancer. O, oh, di ba? Lastly, I'm a plant content creator. Of course, masaya kami sa mga ginagawa namin. Dahil more plant, less stress.